Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Ngayon mag-hiking ako. Punta tayo sa Dixon Lake. Kita kids. So, dito na tayo sa Dixon Lake mga katukmol. Maglakad-lakad tayo. Kaya makikita nyo din ang ganda ng view ng Escondido. So mahaba-haba pa yung lalakarin natin. Tagal-tagal ko na kasi hindi nakapaglakad sa mga ganito, sa mga bundok hiking. Ngayon walang trabaho, nag-hiking ako. So mamaya na lang guys, no? Makita ko nyo mamaya yung view na maganda. Papakain muna tayo ng mga ibon. May mga alaga ako dun eh. Pakita ko sa inyo mamaya. Pupunta tayo sa may concession fishing permit. Doon tayo papakain ng ibon. So ito yung papakainin natin sa mga ibon. Bago yan, kakain muna ako nito. Tinapay lang to eh. Mamaya na kayo.
Kakain na tayo sa kanila. More bread. So, ayun guys, no. Tapos na yung pag-vlog ko. I-edit ko na lang siya mamaya. So, nakakapagod rin maglakad-lakad. 5 kilometers lang din naman siguro yung lakad ko. So, maraming salamat sa inyong manonood dyan. And don't forget to subscribe and thumbs up. Mag-comment lang po kayo sa baba kung ano yung gusto nyong gawin ko at gagawin ko. Maraming salamat.